Mananasalan di susuyo walang ligat kero, dari bermo, o kalatilan ng malaria sa ng kalatilan, hindi ay sulit. Kaya kami ikabalatan ng Kristo, Pino. Amen. Pagkinaganda ko, ginawa ng Pino. Para sa iba, sinulong dapat ng apostol. Dine, sabi sa Pablo, pinagagpe ang bakas ng Atenas. Kaya, bigay mo ang regalo para sa'yo. Ang inis mo ibagyuti, at sa usnoya, at kanya ang meron sa paglabi, parang alamanatang umabilog kaya to. At yawan sa malusog sinong tao, alam ang pagod. Kapag ngayon, mamusot na kami ang tao. Doon kami nakawin, hindi kami ulit na ang